Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-vlog test natin itong Huawei Nova 9. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. So ayan, for today's video, i-vlog test nga natin itong bagong labas na smartphone ni Huawei, ang Huawei Nova 9. So yun, pupunta kami sa McKinley sa Taguig, yung Venice Grand Canal, at yun, pupunta rin kami sa market at titignan natin yung video quality netong Huawei Nova 9. So ang gagamitin natin resolution sa buong vlog test is a Full HD 1080p. So tara, let's go! Kilitiin mo kaya. Magulog ka din. Magulog ka. Welcome daw. Kaya andito kami sa McKinley Grand Canal. Dito tayo. Ito ng view dito. Ha? So yan, nandito ngayon kami sa Venice Grand Canal. Ayan si Maring Ana. So front-facing camera to ng Huawei Nova 9. Ang resolution nga tulad sinabi sa inyo is Full HD 1080p, so napakalinaw yung front cam na ito. Ayan, hiningal ako. So yun, ganda. Maganda dito ngayon, konti tao, ganda masyal. Ayan. So ito yung feature ni Huawei nga na pwede nyong i-switch yung front and yung rear camera na hindi nyo pinopost yung video. Di ba, napakagandang feature yan ng isang camera phone. So ayan, si Maring Ana. Ayan, solo namin dito ngayon. Diba? Busy nagpa-vlog yun. That's so yan, nag-picture kami.
Kanya-kanyang vlog dito. Kanya-kanya. So ito yung Christmas tree nila. Oo, pag gabi umiilaw. Not sure. Medyo maaga pa kasi 2 pa lang ba? 3? 3 na ba? 2:40. 3 pa lang kasi. Kaya baka konti tao. Ganda oh. Okay, street market mo. I-search mo. Pero dito na kami sa may street market na nakataw. Kala namin sarado. Siguro mga hapon kasi medyo mainit. Pero ipapakita ko sa inyo. Pit stop muna kami. Tipid mode. Isa lang. Ano to? Chicken quesadillas. Yan, tapos may nachos, then ketchup, tapos Coke to, no? Pepsi. Pepsi daw. Kasi kakain mamaya nung... Inisip ko kasi kakain ka dun mamaya sa street foods. Mukha talaga akong Blackpink.